Magandang gabi, kaibigan. Bago ka pumikit at lumipat sa mundo ng panaginip, samahan mo muna ako sa isang tahimik at payapang kwento tungkol sa isang lola, isang mahiwagang sandok, at ang uri ng pag-ibig na hindi malakas, ngunit matatag at tunay. Ito ang kwento ni Lola Cora at ng kanyang pusong kay lambing at kay lalim. Huminga ng malalim, ipikit ang mga mata, at hayaang ang kwentong ito ang maging himig ng iyong pagtulog. Tahimik ang hapon sa Barrio San Isidro. Mahinang umiihip ang hangin at ang mga dahon ng puno ay marahang sumasayaw. Sa isang maliit na bahay na may bubong na yero at haligi ng kahoy, masayang nagluluto si Lola Cora. Nasa maliit na kusina siya. May kasamang lumang kalan, palayok, at isang sandok na kahoy. Hindi ito basta-bastang sandok. Ito ay luma na may kaunting gasgas at kupas na ang kulay. Pero inaalagaan ito ni Lola Cora na para bang isang mahalagang bagay. Habang hinahalo ang sabaw ng tinolang manok, ngumiti si Lola Cora. Ah, ang bango. Isang amoy ng luya, malunggay, at pagmamahal ang lumalaganap sa bahay. Dumating si Maya, ang kanyang batang pamangkin. Bitbit ang isang aklat at tahimik na naupo sa sahig. "Lola," tanong niya, "bakit lagi mong ginagamit ang sandok na yan?" Napatingin si Lola Cora sa sandok. Tumigil siya sa paghalo at naupo sa tabi ni Maya. "Ito, apo," sabi niya habang hawak ang sandok, "ay minana ko pa sa aking lola Sabel. Noon pa man, siya na ang pinakamasarap magluto sa aming lugar. Sabi nila, kahit simpleng kanin lang ang ihain niya, parang piyesta na raw." "Bakit po?" tanong ni Maya habang nagkukusot ng mata. "Kasi," sagot ni Lola Cora, "may taglay daw na hiwaga ang sandok na ito. Pero ang hiwaga raw ay hindi galing sa mismong sandok. Galing ito sa pusong nagluluto." "Anong ibig sabihin nun, Lola?" "Kapag nagluluto ka nang may pagmamahal at may hangaring magbahagi, iba ang kalalabasan. Kahit simpleng ulam lang, nagiging espesyal." Tumahimik si Maya. Napangiti siya. "Kaya pala ang sarap ng luto mo, Lola." Napatawa si Lola Cora, sabay halik sa noo ng apo. "Hindi lang dahil sa sandok, kundi dahil iniisip ko kayo habang ako'y nagluluto." Sa labas, nagsimula ng lumubog ang araw. Ang langit ay naging kulay kahel at rosas. Sa loob ng bahay, patuloy ang paglanghap ng masarap na amoy ng tinola. At sa bawat halo ng mahiwagang sandok, sumasama ang alaala ng pagmamahal. Mula kay Lola Sabel, kay Lola Cora, at ngayoy unti-unting naiintindihan ni Maya. Kinabukasan, maagang gumising si Maya. Maaliwalas ang langit at malamig ang simoy ng hangin. Habang unti-unting pumapasok ang liwanag sa maliit nilang bahay, dahan-dahan siyang lumapit sa kusina. Naabutan niya si Lola Cora na nagbubukas ng bintana. Pinapapasok ang liwanag ng araw at ang sariwang hangin. "Magandang umaga, apo," bati ni Lola Cora habang pinapahid ang basang trapo sa mesa. "Magandang umaga rin po, Lola," sagot ni Maya, sabay yuko. "Pwede po ba akong tumulong magluto?" Napangiti si Lola Cora. "Abay, syempre Maya, laging bukas ang kusina para sa iyo." Tahimik na lumapit si Maya sa lamesa. Bitbit niya ang maliit na apron na ibinigay ni Lola noong nakaraang taon. Isinuot niya ito at hinintay ang susunod na utos. Habang pinupunasan ang mga gulay, hindi maiwasan ni Lola Cora na mapansin kung gaano kamahiyain si Maya. Hindi ito tulad ng ibang bata sa kanilang baryo. Hindi pala salita, hindi mahilig tumakbo o makipaglaro. Mas gusto nitong magkulong sa silid, magbasa, o manood habang si Lola ay nagluluto. Pero sa likod ng katahimikang iyon, alam ni Lola na may malalim at mabait na puso si Maya.
Naalala mo ba si Aling Teresa? Yung kapitbahay natin? Tanong ni Lola habang hinihiwa ang sayote. Opo, sagot ni Maya. Mahina ang boses. Bumisita siya kahapon. Sabi niya, ang sarap daw ng tinola natin. Tanong pa nga niya kung may espesyal akong sangkap. Nagkibit balikat si Lola. Sabay tingin sa sandok na kahoy. Sabi ko, wala naman. Pero sa totoo lang, meron talaga. Lumingon si Maya. Ang sandok po. Tumango si Lola Cora. Oo, apo. Pero ang sandok ay parang tulay lang. Ang totoo, ang sikreto, ay ang taong naglalagay ng pagmamahal sa bawat halo. Tahimik si Maya. Pinagmasdan niya ang sandok habang nakasabit ito sa gilid ng kalan. Parang ordinaryo lang itong kahoy. Pero kapag hinawakan ni Lola, may kung anong kakaibang pakiramdam. Parang yakap, parang awit, parang kwento ng nakaraan. Lola, mahina niyang tanong, pwede rin po bang matutong gumamit ng mahiwagang sandok? Napangiti si Lola, sabay abot ng kamay ng apo. Hindi lang pwede, dapat. Nagulat si Maya. Talaga po? Oo, Maya. Pero may isang kondisyon, sabi ni Lola, sabay kindat. Ano po yun? Dapat bukal sa puso mo ang pagluluto. Hindi dahil kailangan, kundi dahil gusto mong makapagpasaya ng iba. Tahimik na tumango si Maya. Hindi siya agad sumagot. Pero sa puso niya, may maliit na ningas na nagsimulang magliab. Hindi apoy ng kalan, kundi apoy ng bagong pangarap. Habang patuloy silang nagluluto, dahan-dahang nawawala ang hiya ni Maya. Sa bawat hiwa ng gulay, bawat halo ng sabaw, at bawat tawa ni Lola natututo siya. Hindi lang ng pagluluto, kundi ng tiwala sa sarili at pagmamahal sa ginagawa. At habang ang araw ay patuloy na umaakyat sa langit, si Maya at si Lola Cora ay may bagong simula. Isang batang mahiyain at isang lola na may pusong puno ng kwento, sabaw at hiwaga. Tanghaling tapat na. Ang amoy ng mainit na sabaw ng tinola ay sumisingaw mula sa maliit na bintana ni Lola Cora. Sa labas, ang hangin ay may dalang bango ng niluluto nilang pagkain. Sariwang luya, manok, at mga dahon ng sili. Si Maya ay tahimik lang sa gilid. Pinapanood si Lola habang patuloy na hinahalo ang sabaw gamit ang mahiwagang sandok. Lola, tanong ni Maya, lahat po ba ng sandok ay pwedeng maging mahiwaga? Ngumiti si Lola. Hindi lahat, apo. Pero ang bawat lutong mula sa puso, iyon ang tunay na mahika. Biglang kumatok sa pinto. Tok, tok, tok. Sabay na napatingin si Lola at Maya. Aba, may bisita, sabi ni Lola habang pinupunasan ng kamay sa tuwalya. Binuksan niya ang pinto at bumungad ang isang matandang lalaki. Payat siya, may salamin, at may hawak na maliit na bag. Magandang tanghali, Cora, sabi ng matanda. Tonyo, gulat na bati ni Lola. Kay tagal mo namang nawala. Si Ginoong Tonyo ay dating kaibigan ni Lola noong kabataan nila. Madalang na lang ito dumalaw simula nang lumipat siya sa kabilang bayan. Pero ngayon, narito siya sa kanilang pintuan. May bitbit ng ngiti at alaala. Napadaan ako dahil naamoy ko ang sabaw mo. Kahit sa kanto pa lang, biro ni Ginong Tonyo. Natawa si Lola. Ikaw talaga. Halika, tumuloy ka. Tamang-tama at may tinola kami ni Maya. Tahimik na pinanood ni Maya ang bisita. Hindi siya sanay sa mga bagong tao, pero may kabaitan sa mga mata ni Ginoong Tonyo. Napansin din ng matanda ang bata. Siya ba ang apo mo? Tanong nito. Oo, sagot ni Lola. Si Maya. Mahiyain, pero may puso sa pagluluto. Ngumiti si Ginoong Tonyo kay Maya. Mabuti naman. Ang luto kasi, hindi lang para sa tiyan. Para rin sa puso. Habang kumakain sila ng sabay-sabay sa maliit na mesa, puno ng kwento at halakhakan ng paligid. Si Maya,
Bagamat tahimik pa rin, ay unti-unting nakaramdam ng aliwalas. Nakikinig siya sa kwento ni Lola at Ginoong Tonyo, mga kwento ng kabataan ng bayang luma, ng palengke at pista. Sa gitna ng salo-salo, inabot ni Lola kay Maya ang sandok. Ikaw naman, apo, ikaw ang maghain ng sabaw kay Ginoong Tonyo. Nagatubili si Maya, pero sa mata ni Lola, may tiwala. Kinuha ni Maya ang sandok. Dahan-dahan niyang isinalok ito sa mainit na sabaw. Siniguradong may gulay, manok at sabaw sa bawat sandok. Maingat niyang ibinuhos sa mangkok ni Ginoong Tonyo. Salamat, iha, wika ng matanda. Ramdam ko ang pagmamahal sa bawat sandok. Ngumiti si Maya. Ngayon lang siya pinuri ng ganoon at may kung anong init sa kanyang dibdib. Hindi galing sa sabaw, kundi galing sa pagkilala. Habang dahan-dahang lumalalim ang hapon at ang araw ay humahalik na sa mga bubong, alam ni Maya na ang bawat bisita, bawat sandok, at bawat kwento ay bahagi ng mahiwagang gabay ng kanyang lola. At sa simpleng tanghalian na iyon, mas lalo niyang naunawaan na ang pagmamahal ay hindi kailangang malakas o magarbo. Minsan, sapat na ang sabay na pagkain, isang sandok ng sabaw, at tahimik na pagtawa sa mesa. Kinabukasan, maaga pa lang ay gising na si Maya. Sa maliit na kusina, naamoy niya ang bagong sinaing na kanin at pritong daing. Si Lola Cora ay abala na naman sa pagluluto. Suot ang kanyang lumang apron na may burdang bulaklak. Apo, pakibukas nga ng bintana. Maganda ang hangin ngayon, sabi ni Lola habang hinahalo ang sinangag. Binuksan ni Maya ang bintana. Pumasok ang malamig at preskong simoy mula sa labas. Naaninag niya ang mga halaman sa gilid ng bahay. Mga makukulay na gumamela, maganda at sariwa. Pagkatapos ng agahan, lumapit si Lola Cora sa isang sulok ng bahay. Nasa ilalim ng lumang aparador ang isang maliit na baul, kulay kayumanggi, at may lumang kandado. Tinanggal niya ito ng maingat at inilapit sa lamesa. Ano po yan, Lola? Tanong ni Maya habang naglalapit ng upuan. Ang lumang baul na ito, sabi ni Lola, ay puno ng alaala at may lihim din. Lumaki ang mata ni Maya. Lihim po? Oo, dito ko inilalagay ang mga bagay na may kahulugan sa puso ko. Mga luma at simpleng bagay, pero may kwentong kasama. Binuksan ni Lola ang baul. Maingat, dahan-dahan, na para bang binubuksan niya ang puso ng nakaraan. Ang unang nakita ni Maya ay isang maliit na recipe book. Lumang-luma na ito. May kupas na mga pahina at sulat kamay na mga letra. Ito ang unang recipe book na ibinigay sa akin ng nanay ko. Nasa loob ang recipe ng sabaw na niluluto natin. Sumunod ay isang lumang larawan. Sino po yan? Tanong ni Maya. Si lolo mo. Nung una pa kaming nagkakilala. Mahiyain siya, pero mabait at mapagkumbaba. Katulad mo. Napangiti si Maya. Kinuha ni Lola ang isang maliit na sandok. Hindi ang mahiwagang ginagamit nila sa kusina, kundi isa pang lumang sandok yari sa kahoy. Ginamit ko ito nung unang beses akong nagluto para kay lolo mo, kwento ni Lola. Wala pa kaming maraming gamit noon, pero ang pagkain namin puno ng pagmamahalan. Tahimik si Maya habang pinapanood ang bawat bagay na inilalabas ni Lola mula sa baul. Isang panyo na may burdang pangalan, isang lumang sulat, at isang bulaklak na pinatuyo. Bakit niyo po itinatago lahat ito, Lola? Tanong ni Maya. Ngumiti si Lola. Dahil sa bawat simpleng bagay na ito, may paalala na ang pagmamahal ay hindi laging malaki, hindi laging maingay. Minsan, ito ay nasa tahimik na pag-aalaga, sa mainit na sabaw, sa isang yakap, o sa isang lihim na sulat. Napatingin si Maya sa lumang sandok na hawak ni Lola.
Mahiwaga rin po ba yan? Tumango si Lola. Oo, pero hindi dahil may kapangyarihan ito. Mahiwaga ito dahil simbolo ito ng isang pagmamahalang nagtagal, naghintay, at naging matatag sa simpleng araw-araw. Nang matapos silang maghalungkat ng mga alaala, tahimik silang naupo sa may balkonahe. Sa harap nila, makikita ang hardin, ang maliliit na bubong ng karatig bahay, at ang langit na asul. Maya, wika ni Lola, minsan ang mahika ng buhay ay hindi mo agad makikita. Pero kapag tumingin ka ng mabuti, mararamdaman mo ito sa mga munting bagay. Sa hangin, sa amoy ng niluluto, sa paalala ng mga lumang gamit. Tahimik si Maya. Ngunit sa kanyang puso, may kalmadong init na hindi niya maipaliwanag. At doon, sa simpleng hapon na iyon, habang hawak ang lumang sandok at pinagmamasdan ng langit, napagtanto ni Maya, ang pagmamahal ay matiyaga. Ang tunay na pagmamahal ay hindi agad-agad nawawala. Nananatili ito sa alaala, sa kwento, at sa bawat araw na pinipili nating magmahal. Gabi na, tahimik ang buong bahay, maliban sa banayad na tunog ng kuliglig sa labas. Nakahiga na si Maya sa maliit niyang kama, sa tabi ng kwarto ni Lola. Sa kanyang tabi ay nakapatong ang isang maliit na lampara na may malamlam na ilaw at ang lumang sandok na inilabas nila mula sa baul kanina. Napapikit na si Maya, ngunit ang kanyang isipan ay gising pa rin. Iniisip niya ang lahat ng nakita nila sa loob ng baul. Ang lumang larawan, ang recipe book, ang sulat, at higit sa lahat, ang kwento ng pagmamahalan ni na Lola Cora at Lolo Simon. Maya-maya pa'y unti-unti na siyang dinadalaw ng antok. Habang lumalalim ang gabi, tila dahan-dahan na ring bumababa ang katahimikan sa kanyang katawan. Ngunit sa gitna ng kanyang pag-idlip, isang kakaibang bagay ang nangyari. Sa kanyang panaginip, nakita niya ang lumang kusina ni Lola. Ngunit mas maliwanag ito. Parang may mahikang liwanag na bumabalot sa paligid. Ang mga kawali at kasirola ay nakasabit ng maayos. At ang lumang kalan ay may apoy na kumikislap kahit walang nagsisindi. Sa gitna ng kusina, naroon ang mahiwagang sandok. Nakaangat ito sa ere, dahan-dahang umiikot, parang iniimbitahan siyang lumapit. Halika, Maya. May boses siyang narinig, malumanay at pamilyar. Boses ni Lola. Lumapit si Maya sa sandok. Paghawak niya rito, bigla siyang dinala sa isang bagong tanawin. Nasa gitna siya ngayon ng isang lumang palengke. Maraming tao. May mga nagbebenta ng gulay, prutas at isda. Ang hangin ay may halong amoy ng tinapa at bagong lutong kanin. Ngunit kakaiba sa lahat, ang mga tao ay nakangiti. Parang kilala siya. Parang masaya silang naroon siya. Sa gitna ng palengke, nakita niya si Lola Cora, mas bata, mas masigla. Kasama si Lolo Simon, hawak ang 2 bitbit na bayong. Maya, tawag ni Lola sa panaginip. Halika, tutulungan mo kaming mamili. Lumingon si Maya sa paligid. Napagtanto niyang narito siya sa nakaraan. Isang alaala na hindi niya nakita. Ngunit ngayon nararanasan niya sa pamamagitan ng mahiwagang sandok. Habang namimili sila, naramdaman ni Maya ang kakaibang ligaya. Ang simpleng pamimili ng mga gulay, ang tawanan ng magkasintahan, ang alon ng mga tao sa palengke. Lahat ito'y puno ng kababaang loob, pasensya, at pagmamahalan. Pagkatapos mamili, biglang lumipat ang tanawin. Nasa bahay na naman sila. Si Lola at Lolo ay magkatabi sa kusina, nagluluto ng sinigang. Ang sabaw ay kumukulo sa palayok, at ang mahiwagang sandok ay siyang ginagamit ni Lola sa paghahalo. Maya, wika ni Lolo sa panaginip, ang tunay na mahika
ay wala sa sandok, kundi sa pag-ibig na inilalagay mo sa bawat luto, bawat araw, at bawat alaala. Tumango si Lola. At kahit wala na kami balang araw, kung marunong kang magmahal ng simple, totoo, at may tiyaga, palagi mong madadala ang mahikang iyan. Napaluha si Maya sa kanyang panaginip, ngunit hindi ito malungkot. Ito'y puno ng init. Init ng isang tahanan. Init ng mga taong minahal ng tahimik pero buo. Nagising si Maya habang lumalambot pa ang liwanag ng umaga. Nasa tabi pa rin niya ang lumang sandok. Hindi na umiikot, pero tila may bagong ningning ito sa ilalim ng sikat ng araw. Salamat, Lola, bulong ni Mahia. Salamat, Lolo. Sa kanyang puso, alam niyang may natutunan siya, kahit sa panaginip. At sa bawat araw mula noon, dala niya ang mensahe ng kanyang panaginip. Ang pagmamahal ay hindi kailangang malakas, kahit tahimik, basta totoo, sapat na upang gawing mahiwaga ang bawat simpleng araw. Kinabukasan, maagang nagising si Maya. Ang sinag ng araw ay dahan-dahang pumapasok sa bintana ng silid at ang hangin ay malamig ngunit banayad. Nakaupo siya sa sahig ng sala habang si Lola Cora ay nagwawalis sa labas ng bahay. Sa tabi ni Maya ay nakapatong pa rin ang lumang recipe book na natagpuan nila kahapon. Isa-isa niya ulit binuklat ang mga pahina. May mga mantsa ng sabaw, mantika, at tinta. Mga senyales ng maraming taon ng pagluluto at pagsusulat. Nakatala roon ang mga paboritong putahe ni Lolo Simon. Sinigang na baboy, adobong manok, ginataang bilo-bilo, at ang matamis na nilupak na lagi raw niyang hinihintay tuwing Sabado ng hapon. Habang binabasa ang bawat pahina, napansin ni Maya ang isang pahina sa pinakadulo na tila idinikit. Maingat niyang sinilip ito at dahan-dahang tinanggal ang pagkakadikit. Laking gulat niya nang may lumitaw na sulat. Lumang-luma, halos kupas na, ngunit malinaw pa rin ang mga letra. Para kay Cora, ang aking mahal, aking tahanan, at aking sandigan. Kung nababasa mo ito, marahil ay matagal na akong wala. Huwag kang malungkot, mahal. Ang bawat araw na kasama kita ay sapat na upang punuin ang buong buhay ko ng ligaya. Alam kong hindi tayo mayaman, pero sa bawat simpleng hapunan na niluto mo gamit ang sandok na ito, ramdam ko ang yaman ng pagmamahal mo. Salamat sa pasensya mo sa mga araw na mahina ako. Salamat sa pagtaawa sa mga biro kong paulit-ulit. Salamat sa pagbabahagi mo ng init ng puso mo hindi lang sa akin, kundi sa mga bata sa palengke, sa mga kapitbahay, at higit sa lahat, sa ating apo, na alam kong darating balang araw. Kung siya'y nagbabasa nito, gusto kong malaman niyang ang pagmamahal ay hindi kailangang magarbo. Ang totoong pagmamahal ay makikita sa araw-araw, sa paghuhugas ng pinggan, sa pag-aabot ng mainit na kape, sa pagbubunot ng sahig habang sabay tayong kumakanta ng lumang awitin. Cora, ikaw ang aking tahanan, at sa sandok na ito, inilagay mo hindi lang ang pagkain, kundi ang pagmamahal na bumuo sa ating pamilya. Habang buhay, tahimik lang si Maya matapos basahin ang sulat. Dahan-dahang lumapit si Lola Cora, na noon ay bitbit na ang isang tasa ng tsaa. Binasa mo na, tanong ni Lola, na may ngiting malungkot pero payapa. Tumango si Maya. Lola, ang ganda po ng sinulat ni Lolo. Para pong hindi lang para sa inyo, kundi para rin sa akin. Umupo si Lola sa tabi niya. Oo, apo. Alam ni Lolo mong darating ka. Alam niyang balang araw, may hahawak din ng sandok na iyan. Hindi lang para magluto, kundi para maramdaman ang pagmamahal sa likod ng bawat timpla, bawat halo, bawat hapunan. Niyakap ni Maya ang kanyang lola. Mainit, tahimik, payapa, habang tanghaling tapat na.
Naisipan ni Lola Cora na muling gamitin ang sandok. Naghanda siya ng ginataang mais, paborito ni Maya tuwing tag-ulan. Habang hinahalo ang sabaw sa palayok, nagkwento si Lola ng mga araw kung kailan sila ni Lolo ay sabay na naghuhugas ng pinagkainan, nagtatanim ng halamang gamot sa likod bahay, at nagtatawanan tuwing nagkakatalo kung maasim ba o maalat ang luto. Wala man siyang mamahaling regalo, pero bawat araw niya ay parang alay sa akin, ani Lola, habang patuloy sa paghahalo. At yan ang gusto ko ring ipamana sa iyo, Maya, sang pag-ibig na hindi kailangang ipagsigawan. Tahimik pero buo, simpleng buhay pero may lalim. Pagkatapos nilang kumain, si Maya ay muling naupo sa tabi ng baul. Marahan niyang hinaplos ang sandok na ngayon ay parang mas makinang sa kanyang paningin. Hindi ito gawa sa ginto, ni hindi ito moderno. Ngunit dala nito ang kwento ng dalawang pusong minahal ang isa't isa ng buong buo. Sa simpleng sandok na ito, natutunan niyang ang tunay na pag-ibig ay matiisin. Ang pag-ibig ay nananatili kahit sa pagdaan ng panahon. Ang ligaya ay makikita sa araw-araw na simpleng gawain. Tahimik man ang pagmamahal, ito ay may lalim at lakas. Habang lumulubog ang araw at ang langit ay nagiging kulay kahel, napangiti si Maya. Sa kanyang puso, ramdam niya na kahit wala na si Lolo Simon, buhay na buhay pa rin siya sa alaala, sa kwento, at sa bawat sandok ng pagmamahal. Makalipas ang ilang linggo, naging bahagi na ng araw-araw ni Maya ang pagluluto kasama si Lola Cora. Sa bawat sandok ng sabaw, sa bawat timpla ng gata, at sa bawat paghalo ng sangkap, unti-unti niyang natutunan ang mga simpleng sikreto ng kusina. At higit pa roon, ang mga aral na nakatago sa likod ng bawat luto. Isang hapon, habang mahinang umuulan at ang hangin ay malamig-lamig, tinawag ni Lola si Maya. "Apo," wika ni Lola habang nakaupo sa duyan sa kanilang balkonahe, "darating ang araw na ikaw na ang magpapasya kung paano mo gustong gamitin ang mahiwagang sandok." "Bakit po, Lola?" tanong ni Maya habang hawak ang tasa ng mainit na salabat. "Dahil ang sandok na yan, hindi lang basta gamit. Isa yang paalala. Paalala na ang pagmamahal ay matiyaga, matatag, at kahit tahimik, ay malalim at totoo." Niyakap ni Maya ang kanyang lola. Sa puso niya, ramdam niya ang kabigat at kagaan ng pamanang iyon. Hindi ito material lang. Isa itong alaala. Isa itong gabay. Ngayon, si Maya ay isa ng ganap na guro sa isang maliit na baryo sa probinsya. Sa maliit niyang bahay sa tabi ng paaralan, may isang piraso ng gamit na laging nasa tabi ng kalan. Ang mahiwagang sandok ni Lola Cora. Tuwing Sabado, tinuturuan niya ang mga bata ng simpleng pagluluto. Hindi lang upang busugin ang tiyan, kundi upang ipadama ang isang uri ng pagmamahal na tahimik ngunit matatag. At sa bawat paghalo niya ng sabaw, minsan ay naririnig niya sa kanyang isipan ang tinig ni Lolo Simon. "Cora, sa sandok mong yan, nalalasahan ko ang puso mo." Sa dulo, naiwan kay Maya ang sandok, ngunit higit sa lahat, naiwan sa kanya ang alaala ng isang pag-ibig na tahimik, payapa, at tunay. Sa bawat kutsara ng sabaw, sa bawat abot ng pagkain, at sa bawat simpleng tawa, ipinapasa niya ito araw-araw. Pag-ibig na matiisin, pag-ibig na nananatili, pag-ibig na marunong lumigaya sa payak na araw, at pag-ibig na, kahit tahimik, ay matatag at totoo. Salamat sa pakikinig, kaibigan. Sana ay nadama mo rin ang init ng pagmamahal ni Lola Cora at Lolo Simon. Sa mga simpleng bagay, sa mainit na sabaw, sa lumang sandok, nandiyan ang tunay na pag-ibig, mahimbing na pagtulog,
At hanggang sa susunod na kwento.